This video is all about how to achieve Mayana topiary. Welcome back to my channel mga amiga. So I'm sure kayo din ay intriga dun sa trending na Mayana tree effect or yung Mayana topiary. So today gagawa ako my own version of Mayana topiary. So mga amigang kailangan natin dito is yung cutting na medyo stable na, like 1 month old pataas, para ready na yung stem niya maging trunk. And as much as possible, sana putol na rin yung gitna para yung mga suloy dire-diretso na yung paglabas nila. Kasi yung mga suloy, sila na yung palalaguin nila para maging lush yung mga leaves, para maging tree effect, ganon. Tapos yung sa baba, puputulin na natin yung mga suloy sa baba dahil hindi na natin kailangan yan. Kailangan trunk na yan, dapat trunk na yan. So tatanggalin natin yan para yung nutrients dire-diretso na doon sa taas, para yung mga dahon doon sa taas, yun ang maglalash, hindi yung sa baba. Parang katulad nito. Yan, tinanggalan na yan ng mga suloy. So, mga nutrients doon na pupunta sa taas at tuloy-tuloy na yung paglash niya. Gaya niya, no, pinutulan ko na yung gitna niyan. Kaya pabilog na siya, tree effect na yung niya, yung aura niya. Madali lang po siyang gawin. I'm sure makakahanap kayo dyan sa garden nyo na pwedeng gawing Mayana tree. So, in a short while, papakita ko na kung paano ko ginawa yung Mayana tree effect ko.
So guys, I hope you enjoyed this simple tutorial and I'm inviting you to please subscribe to my channel. Please do like also and share. Thank you.